Carbon loading! Bago kabalin, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Mark Conanan of BMA Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, we are really excited kasi nga very recently nag-start na tayong mag-motovlog. Yes. And we only have few episodes pa kasi maulan eh. Pero nung na-invite kami ng BMA Philippines, we got really excited kasi nga we get to a chance para mahawakan yung mga premium or yung mga high-end items nila dito. So usually, in-offer nila dito sa BMA Philippines are yung mga high-end helmets, motorcycle gears, and other accessories. Exactly. So if you want to know more about this store, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Ayun. So siguro po Miss Jessica, tour mo kami dito sa shop ninyo. So sa aming riding jackets, cater namin is Komine tsaka Dainese. So yung Komine is Japanese brand and Dainese is Italian brand. So sa Komine, as of now, sa on-hand item namin nag-start sila sa 3 to 4,000. Okay. Sa on-hand item naman namin sa Dainese, 12,000 to 15,000. So mas mahal si Dainese. That's correct. Yung Dainese kasi is a brand that, ano mo yun, sumasali din kasi sa ganyan. MotoGP, Ikaw bro, ano yung hinahanap mo sa mga riding jacket? So syempre sa mga riding jackets natin, una nating hinahanap yung syempre yung protected tayo sa when it comes sa may mga accident. So yung una is yung mga pads, fit niya sa atin, and yung mga back protection. Yes. Ayan. So ayan, meron tayo din tayo dito mga racing gloves, meron tayo din mga daily gloves. Yan. Pero ito, parang pang everyday lang din siya, mesh type na gloves. 3,000, gano'n, 1,000, gano'n. Oh. Pero sa Dainese, yung mga ganito, nag-range siya sa 10,000 to 21,000. Ito yung binili niya, sir, yung titanium gloves po ng Dainese. Wow. Titanium na siya, sir. Bubble bag yan. So, hindi lang siya bag. It's also a back protector. So, sinusupport niya yung back mo. At that same time, if kumaga-accident man, pero wag naman. Yes, of course. It's your protection mo din siya sa likod. So meron din tayong mga boots. Mga riding boots. So, Dainese lang, as of now, yung meron kami on hand. So, ito, mga pang race. Yes. Then, ito pang everyday use. Okay, so siguro ito yung isa sa mga exciting din sa mga natin, mga helmets. Okay, so on this side, ang brands natin are Shoei, okay. and HTC. So, itong model na to is X14. So, pang sports bike yung mga yan. Before, nag-cater kami ng mga yung helmet ni Mark Marquez. But for now, yun nga, out of stock sila. Okay. Then, Ariden also. Yung price range natin, like for this one, this is how much? This is 38,000. Pero for a racer, I mean, needed yun, no? Yes. I mean, for safety, even yung dynamics nito, kasi talagang kailangan, yung mga features niya. Like this one, Alpha 11. Ang sa amin is 27,000. Maganda yung mga Alpha 11 kasi carbon na siya. So, lightweight siya. Carbon loading! So, Okay. we have CSR3, I-70, F-70, C-70. It's a good investment, sabi nga nila. Syempre, if you want to play with racing bikes, mga ganyan, you also have to invest in your own safety. So, helmet is isa sa mga yon, lalong-lalo na kung lagi kang nagra-ride, no? So syempre itong mga ganitong klaseng helmet, syempre ito yung isa sa mga natin, gustong makuha. Meron pa tayong isang dito, room na titingnan. Ayan. Ito, I think, is very fit sa mga, ito pang masa, for the Spider. Usually, yan yung trending ba na mga helmet, yung Spider, Evo, and LS2, yung mga ganun, KYT. So, tinanay lang namin yung itong brand na to. So, hopefully soon,
dumami yung stock namin sa Spider. Okay. Quality, at the same time, reasonable price. Na pang daily, pwedeng gamitin. Exactly. This one, 3-3. siya. Yeah. On this side naman is AGV. How much is this, Ma'am Jessica? 14,000. 14. Pwede na. Yeah, so this one is signed by Valentino Rossi. Very popular brand sa mga nagmumotor. Siguradong nakikita niyo to. So BMA Pampanga po is located sa So it's located here at NTC Building, 2nd floor, Richtofen Street, Bgry.Malabanias, Angeles City. We are open 10 to 8 p.m. daily. just a trivia. So isa sa mga kumbaga pinakamahal nilang item dito is this one. So this is a racing full suit. This is 70,000. Wow, grabe, Mark. What a place, what a store. Lalong-lalo na sa mga bike enthusiasts, lalo na mga racers. Racers. No? Right. So, guys, if you like this video and if you like the products you saw in this video, please give it a thumbs up. Tag nyo yung friend nyo na mahilig magmotor, lalong-lalo na yung racer, either your tito, your dad, or even your husband. This is the place to be. And even yung mga riders na mahilig sa mga high-end products, helmets, and accessories, you should visit BMA Philippines. There you have it, guys. Thank you so much for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.